Pero bago tayo magpatuloy ay paki-like ang ating video. Ganun din ang subscribe button, pati na rin ang bell icon para lagi kayong updated sa mga parating ko pang mga uploads. Sa araw na kasal ni Barbara ay dinukot siya ng kanyang obses na manliligaw, dahilan para mapadpad siya sa isang gubat sa pakikipaghabulan. Mabuti na lamang at dumating ang isang lalaking nakamaskara at iniligtas siya. Nang hilingin niyang tanggalin nito ang suot na maskara, napaawang ang mga labi niya. Hindi ito pangit, sa katunayan, animo isa itong prinsipe sa kagwapuhan. Ngunit ano nga ba ang lihim nito sa pagtulong sa kanya? Narito ang unang kabanata ng ating kwento sa mga kwento ni Anghelina. Takbo! Bilis! Nag-echo ang malakas na boses na Ernesto sa kagubatan. Nandyan na ako, Barbie. Wait for me, honey. Sinundan pa yun na nakakatulig nitong halakhak. Sakmal na matinding takot. Patuloy sa pagtakbo si Barbara. Bit-bit ang mahabang laylayan ng kanyang suot na bridal gown. She couldn't run very fast. Bukod sa hindi niya makayang dalhin ang suot na damit, ay ramdam pa niya ang pagtusok ng mga tinik sa kanyang hubad na mga paa. Iniwan niya ang kanyang matataas na sapatos sa kung saan upang mabawasan ang sagabal sa kanyang pagtakas. Hindi siya pahuhuli ng buhay kay Ernesto. Hindi. Saglit siya natigilan sa pagkaraan. Bangin ang nasa harapan niya. Nang lumingon siya, ay natanaw niya ang mga lalaking humahabol sa kanya. Kahit pa malayo pa ang mga ito, ay posibleng maabutan pa siya ng mga ito kung magtatagal siya roon. Nag-iba siya ng direksyong tinatahak. Kulang na lang ay hubarin niya ang suot na gown upang maging madali ang kanyang pagtakas. Subalit hindi kaya magmadali ang mga itong maabutan siya sa sandaling nakita siya ng mga itong nakahubad na. Nandiyan na kami, nakatawang saad ang mga tauhan ni Ernesto. Ang isa roon ay bansot na kalbo at ang isa ay matangkad na bungal. Nung kasi magpapahuli sa mga ito, tiyak na niyang may mangyayari kapag naabutan siya ng mga ito. Sa kakatakbo ay nadapa siya. Come on, baby, sigaw na nakasunod na si Ernesto. You're going to be mine soon. At muli itong humalakhak. She knew that he was in his late 30s, isang lalaking tila parating sabik sa babae. Diyos ko, hindi ko na yata kaya. Napaiyak na niyang dalangin. Help me, Lord. Ayokong mauwi ang kasal ko sa pakikipag-honeymoon sa manyakis na Ernesto na yon. Ngunit tila pinaglalaruan naman siya ng pagkakataon na hindi siya makabangon mula sa pagkakadapa. Nang humarap siya sa mga humahabol sa kanya, ay papalapit na ang mga ito. Dalawang tuyong sanga ng punong kahoy ang nahagip ng kanyang mga kamay. Isa-isa niyang pinukol ang mga iyon sa mga ito. Sapul sa ulo ang isa naman ay sa tiyan. Napamura pa nga ang bungal, kaya nalantad na naman ang loob ng bibig nitong nahubaran ng mga ngipin. Napakamot naman sa nangingintab na ulong nahubaran ng buhok ang kalbo. Sinamantala niya ang pagkakataon na iyon upang makabangon at makatakbong muli. Habang tumatakbo, ay isa-isa niyang tinatanggal ang veil at mga alahas na suot niya. Kahit anong gawin mo, hindi ka makakatakas sa amin, sigaw ng bungal na lalaki. Palalayain ka ba namin? Kung alam naming makakatakas ka ng tuluyan, wala kang susuluingan sa lugar na ito. Kabisado namin ito. Sinundan na naman siya nito ng halakhak na sinabayan ng kalbong lalaki. Kilala na niya ang boses ng mga ito ayon sa pagkakatanda niya. Sa amin pa rin ang bagsak mo, saad pa ng kalbong lalaki. Gusto lang namin kaunting excitement. Naramdaman nga niya na pinaglalaruan lang siya ng mga ito. Araw iyon ng kanyang kasal at patungo siya sa simbahan nang bigla na lamang may van na humarang sa sinasakyan niyang bridal car. Walang nagawa ang kanyang driver nang pababain ito ng mga armadong kalalakihan at saka hinampas ng baril sa ulo. Dinukot siya ng mga lalaking iyon at isinakay sa van. Doon na niya nakilala kung sino ang masterminds sa pagkidnap sa kanya. Sir Ernesto Briones, ang lalaking obses sa kanya. 8:30 ng umaga, ang eksaktong oras ng kasal niya. Ilang minuto pa bago ang kasal nang kidnapin siya ng mga tauhan nito. ayon sa relo na suot niya. Mahigit 5 oras silang bumabiyahe bago nakarating sa lugar na iyon. Itinigil ng mga ito ang van sa harapan ng isang kakahuyan at wala siyang idea kung saang lugar iyon dahil tinakpan ng piring ang kanyang mga mata. Ibinaba siya ng mga ito mula sa van, hinubaran siya ng piring saka pinatakbo at ngayon nga nagpupumilit siya pangatakas sa kabila na naiisip niyang imposibleng magtagumpay siya. Mukhang teritoryo ni Ernesto ang hindi mataong lugar na iyon. Barbie dear, magpahuli ka na. Sigaw na nakasunod pa rin si Ernesto. Dito tayo maghahanimon para mas exciting. Aawitan tayo ng mga ibon, hindi ba sweetheart? Napalingon siya rito. Pagharap niya sa daraanan ay bigla na lamang siya napatili nang dumaos-dos siya pababa. Hindi napatag ang bahaging iyon. Nagpagulong-gulong siya sa damuhan hanggang sa tuluyan na siyang bumagsak sa ibaba. Kahit paano ay nagdulot iyon ng sakit sa kanyang pagod ng katawan. Walang tao sa pinanggalingan niyang itaas nang tumingala siya roon. Hirap mang tumayo ay nagpumilit siya. Tatakbo na lamang siya nang bigla na lamang may kumarga sa kanya. Sino ka? Sisigaw na sana siya nang marinig niya ang tinig nitong animotinok ng isang makapangyarihang prinsipe. Huwag kang maingay kung gusto mong makaligtas sa mga humahabol sa'yo, sabi nito. Pag hindi mo itinikom ang bibig mo, iiwanan kita rito at hahayaang pagpiestahan ng mga pangit mong admirers. Napakunot noo siya. Mukhang hindi bukal sa kalooban nito ang pagtulong sa kanya. Kung totoo ngang gusto siya nitong tulungan, ano ba ang malay niya sa totoong intensyon nito? Baka mas masahol pa ito kay Ernesto at gusto siyang suluhin, kaya kunwari ay iniligtas siya. At hindi niya masabi kung mukha itong mabait o manyakis dahil may maskarang mukhang McDonald's na nakatakip sa mukha nito. Namalayo na lamang niyang ibinaba na siya nito sa gitna ng makapal na talahiban. Mukha namang hindi sila makikita roon ng mga humahabol sa kanya dahil sobrang kapal ng damo at talahib na nakatakip doon. Animoy tumutusok nga lang sa balat niya ang talahib. Huwag kang maingay. Mariing sabi nito. Dumapa ka. Dumapa siya sa mga mata ay nakatuon sa lalaking nakadapa na rin sa kanyang tabi. Walang dudang maskulado ang lalaki. Fitted na t-shirt na puti ang suot nito, kaya halata ang bahid ng dumi roon. Napapatunayan iyon ng kulay kremang jacket. Isang knee-length shirt na maraming bulsa ang nakita niyang pang-ibabang suot nito. Nakaumbok ang mga bulsang iyon na tila kay raming laman. Sa likod nito ay may backpack na halatang puno rin ng gamit. May mangingintab na rifle din na nakasukbit sa likod nito. Hiking shoes na itim ang nakita niyang suot nito sa mga paa. Hunter, saad ng isip niya. Maya-maya may dinukot ito sa bulsa, 2 peppermint gum na ang isa ay agad niyang kinain at ang isa naman ay iniabot sa kanya. I never liked chewing gums. Napakunot noon niyang saad. Nanganganib na ang buhay niya ay pangunguyain pa siya nito ng chewing gum. Bahala ka. It helps you relax your muscles. Kanina ka pa naninigas eh. Beside, it'll make you smarter cause it have a positive effect on connective tasks and memory. Hindi man niya nakikita ang mukha nito, ay batid niya na pangiti ito. Cool na cool itong ngumunguya ng chewing gum. Wala marahil itong idea kung anong klaseng lalaki ang humahabol sa kanya. Ang tingin nga niya kanina kay Ernesto ay isang halimaw na magagawang pumatay ng tao. Quiet, maya-maya ay bulong ng lalaki. May paparating na mga yabag. Natagalan marahil ang mga humahapol sa kanya sa pagbaba mula sa mataas na lugar na pinanggalingan niya. Kita niya ang hawak na baril. Hindi niya alam kung ilang suntok pa ang pinadapo ni Hunter sa tauhan ni Ernesto. Basta ang alam niya ay hindi malang nakaganti ng suntok ang bungal na lalaki. Walang malay itong bumagsak sa lupa. Nakita pa ang gilagid. Let's go. Hinila na siya ng estranghero paalis. Saan mo ako dadalhin? Tanong niya. Magtanong ka kapag naandun na tayo. In the meantime, keep your mouth shut. Hindi na nga siya nagsalita pa. Sumunod na lang siya rito. Mukhang kabisadong-kabisado nito ang gubat nang makatawid sila sa ilog. E saglit itong tumigil at tiningnan siya. Can you really take off your gown? No, mabilis niyang sagot. Nagmistulas yung duwende sa laki nito. Wala naman kasi itong suot na sapatos at ang estranghero ay malaking lalaki talaga. Maiksi na nga ito eh. Ayoko na masyadong mahabang gown. Hindi nga katulad ng wedding gown ng iba ang suot niya na nasa altar na ang bride ay naiiwan pa sa pintuan ng simbahan ang lalayan ng bridal gown. Simpleng pangkasalang ang suot niya. Laking pasasalamat niya at hindi bonggang gown ang napili niyang isuot. Kung hindi, ay baka kanina pa siya nahuli ni Ernesto at ng mga tauhan nito dahil sa bigat niyon. Napatingin ang lalaki sa kanyang mga paang sugat-sugat na. Pagkatapos ay iiling-iling na pinuhat na lang siya nito. Alam naman niyang hindi siya kabigatan dahil pitayt lang naman siyang babae. Bakit nakamaskara ka? Curious niyang tanong. Gusto ko lang. Tipid nitong sagot. Kunwari superhero ka, kung ayaw ipaalam ang tunay mong identity ganon, tumaas ang kanyang kilay. Naisip niya siguro, eh saksakan ito ng pangit. Mas pangit pa siguro kay Shrek. At ano ang ginagawa mo rito? Tanong niyang muli. Hunter ka ba? Wala ka bang mga kasama? Ba't ba masyado kang maraming tanong? Sagot nito. Masama bang magtanong? Isang putok ng baril ang pumailang lang sa kadikalayuan na otomatikong nagpatigil sa kanila. Malamang baril ni Ernesto iyon, kahit paano ay kinabahan pa rin niyang sabi. Nangangalaiti na iyon sa galit, dahil hindi kanila mahanap at natagpuan pa nilang walang malay ang isang kasamahan nila. Dinig niya ang pagtawa nito, ang sarap pikunin ng admirer mo. Let's go, yakad niya. Baka maabutan pa tayo, nasa kabila na tayo ng ilog habang paikot-ikot pa rin sila roon. Hindi na nila tayo maaabutan. Nagpatuloy na ito sa banayad na pagtakbo. Nakarga-karga siya. Mukhang mas malakas pa yata ito kay Estalyon. Hindi man lang yata ito nakaramdam ni katiting na pagod. Mukhang kabisadong-kabisado mo ang lugar na ito. Hindi niya napigilang sabi. Hindi niya alam kung bakit sa kabila ng pagiging estranghero nito ay hindi na niya magawang matakot dito. Taong gubat ako eh, sabi nito. Sa tunong nagbibiro. What? Never mind. Ilang minuto ring tumatakbo ang lalaki na karga-karga siya bago sila nakarating sa sementadong kalsada na marahil ay karugtong ng kalsadang pinanggalingan nila ni Ernesto at ng mga tauhan nito. May pulang kotse na naghihintay roon. Isinakay siya roon ng lalaki. Is this your car? Nagtatakang tanong niya nang nakalula na sila roon. Sa tingin niya, hindi iyon ordinaryong kotse lang. Sasakay ba tayo rito? Kung hindi akin to, sagot nito. Pwede bang tanggalin mo na yung suot mong maskara? Naaasiwang saad niya. As you wish. Walang kiyemeng, tinanggal nga nito ang maskara nito. Napaawang ang mga labi niya. Hindi naman ito pangit. In fact, he looked like handsome prince. He had taut, chiseled frame, and soft hazel eyes. Parang kay sarap humalik ng mga labing nitong natural ang pagkakapink. May manipis na bigote ito at maikling balbas, slightly wavy, ang medyo mahabang buhok nito. He looked younger than 30. What's your name? Hindi mapuknat ang mga mata sa mukha nitong tanong niya. Hunter. Tipid nitong sagot. You mean, you're Hunter? My name is Hunter. Napangiwisi na buksan nito ang mini compartment ng kotse at kinuha roon ang isang bote ng men cologne at walang pakundangan na isinisprehan ang buong katawan nito. Definitely, don't like the smell of your cologne. Napatakip sa ilong niyang sabi. Ikaw pa lang ang babaeng nakapagsabi niyan, sabi nito. Matapos ibalik ang bote ng men cologne, sa mini compartment ay suklay naman ang kinuha nito at sinuklay ang buhok. Pagkatapos niyon ay nagsalang ito ng CD sa CD player ng kotse. Muntik na mabingi ang tainga niya nang pumailang lang ang malakas na tugtog ng Limp Bizkit, ang tugtog sa pelikula ni Tom Cruise sa Mission Impossible. Pagkatapos ay nakangiting nagsuot ito ng shades na tinalo pa si Tom Cruise sa porma. Prepare yourself for the most excitement journey you'll ever have. Iyon lang at pinaharurot na nito ang kotse sa kahabaan ng highway. Muntik na tuloy siya makasubsob sa dashboard ng kotse kung hindi siya maagap na nakakapit sa backseat ng upuan dahil sa bilis ng pagpapatakbo nito. Huwag masyadong mapilis. Malakas niyang sabi. Kung hindi niya lalakasan ang boses niya, ay baka hindi sila magkarinigan dahil sa lakas ng pagtugtog nito. May tinatakasan tayo, remember? Cool na cool nitong sabi na patuloy pa rin sa pagnguya ng chewing gum. Tumagal na tayo kanina dahil sa pagpapakyut mo. Kung hindi lang mga lampa ang kumahabol sa atin, ay baka kanina pa tayo naabutan ng mga iyon. Napagod ako to save you and you don't ever bother to thank me. Iniligtas mo nga ako sa mga manyakis na yon. You're driving me to death naman dahil sa harurot mong pagpapatakbo ng kotse. Okay, binagalan nga nito ang pagpapatakbo. Nasobrahan naman para na iyong pagong na posibleng mabundol kung may humahagibis lang ng sasakyan na kasunod sa kanila. You're so makulit, naiinis niyang sabi. Hindi tipikal na lalaki ang kanyang tagapagligtas. Hindi iyon tipong super gentleman, almost perfect, at nakaka-inlove talaga. Tipong gwapo na medyo bastos. Hindi boring na kasama pero makulit. Ihatid mo na nga ako sa bahay na matahimik na ang isip ko. Sa tingin mo titigilan ka ng mga taong iyon, Barbara? Saad nito. Nanlaki ang mga mata niya na marinig ang sariling pangalan. How did you know my name? Kanina pa ako namamaril sa gubat. Nakangiting sagot nito. Kanina ko pa naririnig ang boses ng mga taong humahabol sa'yo. Hindi ko mabilang kung ilang beses nilang pinagsisigawan ang pangalan mo na dinig ko. Hindi Barbara ang sinasabi nila kundi Barbie. Hindi pa rin kumbinsido na saad niya. Kilala mo ako? Sino ka ba? As I've told you, my name is Hunter. Hindi kita kilala at nagkataon lang ang pagkikita natin ito. Hindi kita maaaring ibalik sa inyo. At bakit? Nakapamayuwang niyang tanong. Gusto ko munang makatiyak kung ligtas ka. Give me your address at ako na ang kakausap sa parents mo. At paano ang kasal ko? Cancelled. Imbis na malungkot siya ay parang ikinatuwa pa niya iyon. Paanong hindi? Hindi niya type ang pakakasalan niya. Pinilit lamang siya ng stepfather niyang saksakan ng tapang. Pahinuhod naman ang walang backbone niyang mama na sunod-sunuran sa asawa nito. Noong una ay gusto niyang pasalamatan sa Ernesto sa pagkidnap sa kanya. Ngunit nang matiyak niya kung ano ang balak nitong gawin sa kanya ay bigla niyang nahiling na sana inakasal na lang siya ng tuluyan kay Briggs. Ang sabi ni Ernesto ay ikukulong siya nito sa isang bahay bakasyonan nito. Pagkatapos niyon ay gagawin siyang sex slave. Kinilabutan siya roon, wapo si Ernesto, pero hindi niya gusto ang anino, carpet ang kapal ng balbo nito sa katawan at ang pagiging manyakis nito. At least si Briggs ay malamyang kumilos na animoy bakla. Ang tingin niya ay maaandar pa niya ito, maski masyadong mama's boy. I don't want to marry that stupid Briggs anyway. Bigla tuloy niyang nasabi. My stepfather just forced me to. Sige, payag na ako. Itakas mo na ako. Dalhin mo ako kahit saan. But please, take care of me. I'll take you to a safe paradise. Nakangiting saan ito sabay kindat. Doon ay kailangan hubarin mo na ang suot mong wedding gown or else ako mismo ang maghuhubad sa iyo. Napatingin siya sa labas ng bintana ng kotse upang ikubli ang pagsilay ng ngiti sa kanyang mga labi. Bakit ba hindi niya magawang mainis o matakot sa lalaking ito? There was something about him that she couldn't tell yet. Napakapit siya sa upuan nang humarurot na naman ang kotse nito. Feeling ni Barbie ay nakalulan siya sa roller coaster nang tumatakbo na ang kotse ni Hunter sa pataas na daan. Bundok na yata ang tinatahak nila. Pasikot-sikot, pataas ng pataas at napakabilis pa rin ang pagpapatakbo nito. Napatili naman siya ng magpasikot-sikot sa zigzag road ang kotse nito. Pakiramdam niya ay umiikot na ang paningin niya at bumabaliktad na rin ang sikmura niya. Ano ba, itigil mo na. Nang hindi na makatiis na sigaw niya. Nakasetbelt na siya ay tila titilapon pa rin ang katawan niya sa labas. Hindi lamang ang mabilis na pagpapatakbo nito ng kotse ang nakakahilo, kundi maging ang malakas at nakakairitang musika nito. Hindi pwede, saad nito. Baka lalo tayong madisgrasya rito. Ayoko na, reklamo pa rin niya. At pwede ba? Turn off your stereo. Hindi ko gusto ang music mo. Mamamatay na yata ako rito. Ibalik mo na lang ako sa Manila. 3 hours na natatravel natin from Quezon. Saan nito? Nasa Bicol province na tayo. Bicol province? Muntik na lumuwa ang mga mata niya. Anong gagawin natin dito? Napatingin siya sa relo. Mag-aalas 5 na ng hapon. Dito kita itatago. Sa Quezon province ka dinala ni Ernesto at ng mga tauhan niya kanina. Masyado nang malayo ang lugar na to. Aniyang kinakabahan na. Ibalik mo na lang ako sa Manila. Hindi pwede. Nandito na tayo. Tinatamad akong bumalik. Just trust me, Barbie, and you'll be safe. Napatili na muling humagibis ang kotse nito. Kung hindi pa iyon tumigil sa isang tabi, ay baka tuluyan na siyang nahimatay sa matinding nerbiyos. Is this your place? Nakapikit na niyang tanong na nakatigil na ang kotse. Not yet. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Isang open restaurant sa gilid ng highway ang nakita niya. I know you're hungry. Saad nito na pinagbuksan pa siya ng pinto. Kakain muna tayo bago magpatuloy sa pagbabiyahe. Nahihilong bumaba siya ng kotse. Hindi pa nakakailang hakbang ay napatungo siya at nasuka. Tatawa-tawa namang hinago nito ang kamay, ang likod niya. Hindi ka sanay bumiyahe ano? Tanong nito. Sanay ako, inis niyang sagot. Hindi lang marunong ang magmaneho nang maayos ang kasama ko ngayon. Balak na niyang humakbang muli nang masuka na naman siya. Mukhang hindi man lang ito nandiri. Patuloy pa rin itong hinahagod ang likod niya. Salamat naman at bumuti-buti ang pakiramdam niya matapos iyon. Palibhasa ay nakadamit pang kasal siya kaya pinagtitinginan sila ng mga taong kumakain sa restaurant nang pumasok sila sa loob niyon. Bistula na ring itinakas ni Hunter sa kasalang hindi niya gusto. Umorder ito ng pagkain na hindi nag-abalang tanungin siya kung anong gusto niyang kainin. Habang hinihintay ang order ng pagkain ay inabutan siya ng suklay. May ladies room doon, anito, at itinukoy ang daan patungo roon. Ayusin mo ang sarili mo bago pa maisip ng lahat ng osyoserong tao rito na nirape kita. Inis pa rin na hinablot niya ang suklay mula rito at nakasimangot na tinungo niya ang ladies room. Shit! Muntik na siya mapasigaw nang makita ang sarili sa harap ng isang maliit na salamin. Para na siyang bruha sa magulong buhok niya. Ang dungis pa ng mukha niya at may mga nakakapit na damo at putik sa wedding gown niya. Bistula na siyang nirape sa damuhan. Ang pangit-pangit mo na, Barbara, sabi niya sa sarili habang sinusuklay ang buhok na ninigas na sa spray net. Mabuti na lang at hindi gaanong napapansin ang mga paa niyang walang sapatos. Dahil sa gown niyang laylayan ay nakahalik na sa lupa. Nalusaw na rin ang pawis, ang make-up niya. Hindi na tuloy pantay tingnan ang mga kilay niya. Ang magaganda niyang mata ay balik sa pagiging singkit na malusaw ang eye make-up niya, tanging nagpapamukhang malaki sa mga iyon. Burado na rin ang lipstick sa magaganda niyang labi. Maputlang tingnan ang mga iyon. Kanina lamang ay nakataas ang kanyang buhok. Ngunit minabuti niyang ilugay na lamang iyon dahil isa-isang natatanggal ang mga hairpins na nakakumukulong doon. Nagmukha tuloy kulot ang buhok niya nang nakalugay na. Pagbalik niya sa mesa ay wala roon si Hunter. Nakita niya itong nasa pay counter at kinakausap ang cashier doon na tila kilalang kilala nito. Agad silang kumain nang bumalik ito sa mesa. Noon lang siya nakaramdam ng sobrang gutom. Walang pakialam na nakamasid, nilantakan niya ang mga pagkaing nakahain sa mesa. Maging ang kalahating pitsil ng tubig ay hindi nakaligtas sa kanya. Didighay-dighay pa siya nang matapos sa pagkain. Nakangiti si Hunter na napansin niyang nakatitig sa kanya. Bakit? Nakataas kilay niyang tanong. Kanina pa yata siya nito pinagmamasdan habang kumakain. Kailangan mong umorder ulit ng pagkain ko. Naiiling nitong sagot. Naubos mo ang ulam ko eh, wika nito. Nakagat niya ang iba pang labi nang papansing wala na ngang ulam ang laman ang mga pinggan sa mesa. Ako na ang magbabayad. Pinilit pagtakpan ang pagkapahiyang saad niya. And where is your money? Bigla siya natigilan. Wala nga siyang dalang kahit na ano. Naiwan sa bridal car niya ang bag na dala niya na dukutin siya ng mga tauhan ni Ernesto. Utang. Mabilis niyang sabi, babayaran ko pagbalik natin sa Manila. Hindi ako sanay magpautang, nakangiting saad nito. I'm a generous person. Pag may humiram sa akin ng pera, hindi ko na pinababayaran. Pagkasabi ni Yun ay tumayo na ito at umorder ng pagkain sa counter. Hindi niya napigilan ang mga mata na ilakbay sa kabuuan nito. Makisig talaga ang katawan nito. He had a nice bath. Parang ini-imagine niya tuloy ang katawan nitong nakakubli sa loob nito. Hindi niya masisisi ang mga kababaihang patingin-tingin dito. Tila noon lamang nakakita ng lalaki. Nang kumakain na ito, ay siya naman ang nakatitig dito. Hindi niya mapigilan ang sariling, hindi pagmasdan ang mga labi nitong parang kay sarap humalik. Anong hindi mo gustong mukha ko? Maya-maya ay tanong nito. Napalmulagat siya. Alam pala nitong tinititigan niya ito. Wala, sagot niya at iniiwas ang tingin dito. Type mo ako? Nang muli niya itong sulyapan ay nakangiti na ito. Dahilan para malantad ang mapuputing ngipin na nakadagdag sa malakas nitong sex appeal. Excuse me, nagpagting ang kanyang mga tainga. Wala pang lalaking nakapagsalita ng ganoon sa kanya. She was a petite woman. Ngunit hindi kaila sa kanya na marami siyang manliligaw. Isa na nga si Ernesto, sa malaki ang tama sa kanya. May gusto ko sa akin? Binigyang linaw pa nito ang mga salitang iyon. Hindi, mabilis na yung sagot. Hindi ko type ang lalaking antidi at ganun na ang tingin ko sa'yo. I'm sorry, but you're wrong. Pinatirik pa niya ang mga mata habang nakatingin dito. Presko talaga ang lalaking to, sa loob-loob pa niya. Ngingisi-ngisi pa itong bago magpatuloy sa pagkain. Pagkatapos niyon ay dumaan sila sa isang maliit na bayan. Ibinili siya nito ng damit na hindi man lang siya tinatanong kung gusto niya o hindi. Pinagsukat siya ng sandals at matapos mabayaran ang mga iyon ay sinamahan siya nito sa tapat ng public comfort room at doon pinagbihis. Bitbit niya ang wedding gown nang lumabas siya mula sa public comfort room. Wow! Nasa mga mata ang paghangang saad nito habang pinagmamasdan siya mula ulo hanggang paa. Sandres na dilaw ang damit na ipinasuot nito sa kanya. Maganda ka rin naman pala kahit maliit. I know, paingos niyang saad bago ito nilampasan. Nagulat na lamang siya nang hablutin nito sa kamay niya ang wedding gown at walang alinlangang itinapon sa basurahan. Ibit-balikat na lamang niyang hindi pinansin ang ginawa nito. Hindi nagtagal ay bibinyahin na ulit sila. Have you been here before? Tanong niya rito. No. So, makakarating ka na ngayon. Ayoko magtagal dito, aniya. Ayusin mo na ang gusto mong ayusin. Kailangan makasuhan ko si Ernesto na yon. You need my help, sabi nito. Kilala ko si Ernesto. You do? Nanlaki ang mga matang tanong niya. Kaya nga ako nakamaskara kanina nang malaman ko siya ang humahabol sa'yo eh. Makita man niya ako, ay hindi niya ako mamumukhaan. Alam mo rin ba kung ano ang balak niyang gawin sa akin? Tanong niya. Lahat ng babaeng inuuwi niya sa Quezon ay ginagawa niyang sex slave. Pagtatapat nito, you're not the first. You're just one of those poor women na pinaglaruan niya. Ang gubat na pinagdalhan niya sa iyo ay bahagi ng lupaing pag-aari niya sa Quezon. At kabisado mo ang lugar? As I've said, I know Ernesto. Kung hindi ako dumating ay baka napahama ka na sa mga kamay niya, katulad ng mga babaeng kinawawa niya at hindi na pa inauwi ng buhay. Napataas ang kilay niya sa klase ng pananalita nito ay tila humihingi talaga ito ng salita ng pasasalamat mula sa kanya. Pero teka muna, nagsasabi ba ito ng totoo? Tinutulungan nga ba siya nito? Tagapagligtas nga ba niya ito? Paano kung hindi pala ganoon? Paano kung isa pala ito sa mga tauhan ni Ernesto? Ang akala niya ay ligtas na siya ngunit si Ernesto rin pala ang naghihintay sa kanya sa lugar na pagdadalhan nito sa kanya. Baka palabas lamang nito ang pakikipaglaban sa tauhang bungal ni Ernesto. Pinagdududahan mo ba ako? Deklara nito nang sumulyap sa kanya. Marunong ka rin palang magbasa ng iniisip ng iba. Paingos niyang sabi. For your information, Barbara, hindi ikaw ang unang babaeng iniligtas ko mula sa mga kamay ni Ernesto. Bumuntong hininga muna ito bago nagpatuloy. You're the lucky third. At hindi ka natatakot sa kanya? Usisa niya. No, sobra kang matapang kung ganon. Aniyang, may sarkastikong ngiti sa mga labi. O baka naman, pa-impress ka. Sa unang tingin ko pa lang sa'yo, ay alam ko nang mayabang ka. Thanks for the compliment. Pinaharurot nitong muli ang kotse. And your bastos, sigaw niya. Kung makapagpaniho ka, ay parang hindi babae nakasakay sa kotse mo. Masasanay ka rin. Sa lahat ng babaeng nakilala ko, ikaw lang ang kontra sa klase ng pagmamaneho ko. Bastos. Nakangiti muli itong nagpatugtog ng kanta ng Limp Bizkit. Kung hindi siya titigil sa pagsigaw rito, ay baka tuluyan na siyang mawala ng poses. Para siya mabibingi ng sa wakas, ay tumigil na ang kotse. Tumimo sa isip niya ang pangalan ng lugar na nabasa niya sa isang malaking karatulang na daanan nila sa gilid ng daan. Daet, Camarines Sur. Parang bangag na susuray-suray sa paglalakad si Barbie nang makaibis siya ng kotse. Balak siyang alalayan ni Hunter sa paglalakad, ngunit inis na tinabig niya ang kamay nito. Natatandaan pa niyang mula sa highway ay pumasok ang kotse nito sa isang makipot na kalsada hanggang sa makarating sa malaking bahay na iyon. This is my hometown, sabi nito. And this is Robin Padilla hometown also. I'm not asking. Paingos niyang sagot. Ano ang pakialam ko sa taong yun? I'm just informing you. Agad na sumalubong ang mga taong nadatnan nilang nagtatrabaho sa harapan ng garden nang makita sila. Senyorito Hunter, agad na saad ng mga ito. Isa-isang niyakap ni Hunter ang dalawang lalaking nakasombrero at ang isang matabang babae. Nagtanan kayo? Napamulagat na tanong ng matandang babae na mapansin siya. Sa hitsura nito ay mukhang mahigit 40 pa lamang ang edad. Nakasuot ito ng blusa at mahabang palda sa pagtagpi-tagpi. Nakapusod ang may uban na ring buhok nito. May tuwalya pang nakasampay sa balikat nito na marahil ay pamunas pawis. Opo, nakangiting sagot ni Hunter. Liar, sabi niya rito. Hindi po, natatawang bawi nito. Napulot ko lang po siya sa daan. Ano ka mo? Naguguluhang tanong ng matandang babae. Wala ho. Mamaya na lang ho tayo magkwentuhan ulit. Siya nga ho pala. Barbara ho ang pangalan ng bisita ko. Barbara, si Nana Asuncion, si Mang Pilo, at ang anak nilang si Unyok. Kumusta ka, iha? Nakangiting saad ni Nana Asuncion. Ikinagagala ka naming makilala. Saad naman ito. Si Mang Pilo naman sa tingin niya ay mahigit 50 ang edad. Ang kasama nitong lalaki ay mukhang magkaedad pa lamang ng 20 pataas. Magugustuhan nyo rito sa lugar namin, saad naman ni Unyok nang mas matangkad pa kay Mang Pilo na katabi nito. Magkakatay ng sariwang kambing si tatay. Masarap mag-adobo ng kambing si nanay. Ako naman ay mangunguha ng buko at mga sariwang prutas para sa inyo. Kambing? Napangiwing saad niya. Binibiro ka lang ni Unyok, natatawang tapik ni Hunter sa balikat ni Unyok. Parang kapamilya ko na sila, Barbara. Sila na lang ang natatanging kasama ko maliban sa ibang mga katulong at trabahador ng hasyenda. Magluluto na ako, nakangiting saad ni Nana Asuncion. Magkakatay na ako ng kambing, pabirong saad naman ni Mang Pilo. Pipitas ako ng langka, saad naman ni Unyok. Iyon lang at nag-alisa na ang mag-anak. So, let's get inside, yakag sa kanya ni Hunter. Pagkaraan, just feel comfortable. Mababait kami rito. Nakatingin siya sa braso niyang hawak nito habang papasok sila sa loob ng malaking bahay. Para kasing nakukuryente siya sa paraan ng paghawak nito. Animoy napapasong agad siyang humiwalay nito nang makarating sila sa loob. Antigo ang mga kagamitang bumulaga sa kanya sa sala. May malalaking portraits at nakasabit sa dingding. That's my father, sabi nito habang nakatingin sa isang portrait ng matandang lalaki. Ang pagkakahawig nito, and my mother. Sa portrait naman ng babaeng nakasuot ng eleganteng Maria Clarang kasuutan at ito ay nakatingin. Sa itsura pa lang ay mukhang may lahing Kastila ang pamilya nito. Kung sa bagay, nasa itsura naman ito iyon. May dalawa pang portraits doon sa pagkilala nito sa mga kapatid nito. They were in the state now, pareho nang may mga pamilya roon. Wala ka bang balak sumunod sa kanila? curious niyang tanong. Masyadong matataas ang ambisyon ng mga kapatid ko at hindi ako ganon, sabi nito. Sa amin ipinagbili ng mga magulang namin ang hasyendang ito at tanging ako lang ang nagka-interest dito. Kung aalis pa ako sino mag-aalaga rito? Where are your parents? Tanong pa rin niya. They pass away. Umakbang ito patungo sa hagdan, nayari sa matibay na kahoy. Come, I'll show you room. Tahimik na siyang sumunod dito. Isang kwartong antigo rin ang mga kagamitan ang ipinaukupan nito sa kanya sa itaas. If you need anything, just tell me, sabi nito habang nakatayo sa pintuan ng kwarto. Make yourself comfortable. May mga damit ang mga kapatid ko sa kabilang kwarto. Pero matagal nang hindi nagagamit at nalalabhan ang mga iyon. Baka mga tika. Napangiti ito. Bukas na lang tayo mamimili ng mga gamit mo. Meantime, okay lang ba sa'yo kung damit ni Nana Asuncion ang isusuot mo? I won't mind, sabi niya. Good, magpapahatid ako ng damit dito na may isusuot mo. Thanks, I like that. Pinisil nito ang matambok niyang pisngi. Marunong ka rin palang magpasalamat. Kumindat muna ito bago kinabig pasara ang pinto. Mahihiga na lamang siya sa konserbatibong tipo ng kama nang bigla na lamang may lumundag sa kung anong sa harapan niya. Gumuhit ang matinis niyang tili sa katahimikan ng bahay na iyon.